So don't Check na to. F1. Our Lady of Fatima Academy of Davao Incorporated. 4 gigs memory. Ay, mana! All five, Our Lady of Fatima Academy of Davao. Sa gabon Na to ang of Davao Incorporated. yang boot SATA. Our Lady Fatima. Our Lady of Fatima Ay Academy. ba? Ay ba? Ay ba? Ano mo? Our Lady Fatima Academy. Sunod na. SATA 1. Yan po na dito din. Tapos balik ko. Like, siya po pagit. Nasa CD-ROM atapi. Yan po like, hindi mo. Pulo. Wala ang hard disk. Ipala na to, ipala na to. Ay, ganahan. Dito mag-picture dyan yan para magaan. Sa ano yun? Para sa gaan. Ano sa? Check na to mga yun. Wala naman. Ikaw na eh. At kayo, at kayo. Kumpara mo dito. Grabe. Gaan good. Sakit banggot sa fingers. So para ito nakita sa SATA information, ang DVD writer lang ang basa. Wala ang hard disk. Okay. So, check natin yung hard disk. Ito nga yung blower run and then limpyo na ito yung hard disk. Check na ito. Testingan po na ito cambio nyo. Pasin ka nila ang problem. Testingan na ito yung hard disk. Wala kang ibasa ang hard disk kanina. Try na natin limpyo. Wala gyapon basa ang hard disk. Testingan na to kung laing hard disk ko function. Okay. Asian, Indian, iyo mana kay Ani kay Brunei. SATA internet. Ah. Kala kay Malaysia. Lagi basa ang atong hard disk. Actually nawala ang atapi kaya ditanggal mo ito. Ang wire sa DVD writer ang atong gamit sa hard disk. Check lang ang swap kasi kung parang dili wire daw hard disk it ibasa naman kaya na to din kaning reformat ang ako ang hard disk so karon balik na to po bayan kasama siya din ang butang pagtaga to ang DVD room o DVD writer try natin reformat din ang ako ang hard disk check na to ang system install okay.
Basa ang hard disk na to, ganito DVD right. Okay, balik na na to ang memory writer, pero gamiton sa nato ning hard disk nako. Atong check ganina ang hard disk ang door. So try nato ning ako ang hard disk ang ganito. Okay tong wire, ganina wire. Okay kay ni function. Try nato to. Problema na siya pag yung CMOS battery kay anytime ma-unplug siya magamit ang mabalik ang iyang kuhan sa yung CMOS sa original na kuhan, original na setup. Okay. So yung CMOS battery ang ginahimo is balik siya sa date na karaan. Wala siya na date. Mas i-reset na to na mabalik yapon na siya. So itang date 09 12 sunod siya og CMOS battery o hard disk. Function na. Kanya i-check na ito balik hard disk down. Error. Nag-error na po ng hard disk. Gigamit na to sa may problema.